ay patutuan. Sumaritsit-sikan at siya din ay ang iniingsaan. Totoo ay noon may manmiyahe alugan at maitang-itang-i. Uy, iko'y masabol na piksa sa'y makina. Uy, tanan adun nitsang at ay kalsada. Tinday apan at anan ay kulao. Gobyerno ang kayukot tumulong. Daan niyo kung mari solusyonan. Naisot. Daan niyo payabang aning aksyonan. Dakdak magkindi salamat mi. Opisyales ay mababas iling. Sinanyo may kayman sakripisyo. O madawi ay mananap si pundo. Kalsada kumaan pumintas. Taan mi goodbye abaan mapadas. Aman biyahe at awa nakarilas. Tapakan kun ating pagringan. Sinaay amat kindi sa kabasik. Wadan din tumatangpay ay project. Bantayan ating magipig-ipig. Ilimianan ko magkagamis. Isunga ulewad ay kumaan. Wadan tuy endak panta ulian. Tan